Magandang araw sa inyong lahat. Madami tayong viewers na nagre-request na Tagalog naman o Filipino yung gamitin sa narration. Kaya para sa inyo to. Ito yung ipiprint natin sa t-shirt. One color lang ito, basic printing. Ito yung kalimitang ginagawa natin tuwing magmamahal na araw. Print lang natin yung design natin. Kailangan best yung selection sa printer para itim na itim yung design. Importante yun kasi pag nag-develop tayo ng screen, pag itim na itim yung print mo, hindi makaka-penetrate yung araw. Ito na yung design. I-prepare natin yung ating photo emulsion. Sa photo emulsion, local lang yung ginagamit natin. Pwedeng JJ Virgo o kaya yung Tulco brand. Pero sa sensitizer, kalimitan kong ginagamit itong Tulco kasi accurate siya, saka consistent, laging nabubuo yung screen kadalasan. Ito yung photo emulsion na natira ko nung last project, dadagdagan na lang natin. Ayan, pwede naman gamitin yung natirang photo emulsion basta wala pang isang linggo. Mapapansin mo naman pag napanish yan, iba na yung kulay, nagdadarka na siya. And dagdagan din natin ng konting sensitizer. Usually nagre-rely na lang ako sa kulay, kaya hindi na ako gumagamit ng mga measuring cups. Kumbaga kabisado ko na. Pag lagi mong ginagawa, makakabisado mo na rin ito. Yan, haluin lang natin ng haluin. Then gagamit tayo ng scoop coater para sa pag-apply ng photo emulsion. Ito ding mga screens natin, mga frames. Mga dati na rin nating frames ito, tinatanggal lang natin ang screen at pinapalitan ng bago pag may mga bago tayong projects para nakakatipid tayo. Ayan, apply na natin. Kailangan din ng practice dito kasi pag bago, masyadong messy yung nangyayari. Pero huwag kayong mag-alala dahil nangyari din sa akin yan na nag-uumpisa pa lang ako. Patayuin lang natin. Then patayin natin yung ilaw habang pinapatuyo natin yung ating photo emulsion. Importante yan kasi para hindi siya ma-expose sa liwanag. Pagkatuyo na, ayan, lalagyan natin siya ng second and third coating. Importante ito kasi yung ginagamit nating 100 mesh, malalaki ang butas niyan. Kaya kailangan ng second and third coating para talagang walang natitirang maliliit na butas sa ating screens. Kaya natin ginagawa ito. Yun naman, second and third coating, manipis na lang ang pahid nun. Talagang pang blocks lang dun sa mga natitirang maliliit na butas. Salin na natin yung natira sa ating lalagyan. Then, hintayin natin matuyo ulit yung screen. Set up na natin yung design. Ito, gagamit tayo ng shirt pad. Center na natin yung design sa shirt pad para pag nag-print tayo, laging nakasenter yung design natin sa t-shirts. Mark lang natin yung edges ng typewriting sa ating silk screen. Ayan. Kaya alam na natin na nakasenter yung design natin pag nag-print tayo. Ito, mantika lang to. Buhusan mo lang yung screen. Then ikalat mo lang gamit ang daliri. Purpose ng ating oil, ayan, didikit yung design natin. At mapapansin nyo, magiging transparent yung papel na walang print. Importante yon dahil yung masisikatan ng liwanag, hindi matatanggal yon pag hinugasan na natin itong screen natin. Then yung part ng my design, binablock niya yung araw. Yun yung mawawash out pag hugas natin sa screen na ito after developing. And tanggalin lang natin yung mga bubbles sa loob. Then pwede na nating i-develop ito. Patong lang natin sa shirt pad. Then 10 seconds lang.
Importante na 10 seconds lang yung developing natin kasi pag sumobra, may tendency na makapenetrate na yung liwanag dun sa printed area natin. Then hugasan na natin. Ito pag washing, kailangan dim yung lugar kung saan ka magwawash. In-enhance ko lang itong video kaya medyo maliwanag. Importante yan kasi tuloy-tuloy pa rin ang developing yan sa liwanag. Pagka sarap maliwanag ka naghugas. Hindi ko na tinanggal yung volume para makita nyo yung, o kaya marinig nyo yung lugar ng tubig. Mapapansin nyo, sandali pa lang natanggal na yung photo immersion dun sa area ng Rizal. Kasi na-block na yung araw, yung Rizal, kaya hindi siya nag-react. Baga wala masyadong reaction doon sa area na yun, kaya yun yung natatanggal na part. Tuloy-tuloy na lang ang pagbugas. Experience din ng pagbugas na yun. Kasi yung simula madami pa rin talagang palpak na washing na kung nagawa. Pero dinire-diretso ko lang hanggang matapos ko yung paggawa. Ngayon, easy na lang yung ganitong designs. Simula ko naman yung font. Malalaki naman yung size ng letters. Saka hindi masyadong maselan. Ganito yung gusto ko mga projects. Kasi easy money itong mga ito. Mabilis ang printing. Saka hindi masyadong messy ang trabaho. Tatak sampay lang. Kita niya. Sipatin mo lang yung mga photo emulsion pa yung nagbablock sa design. Ayan, okay na siguro ito. Dun sa mga openings natin, meron yung tubig na natrap dyan. Tinatanggal natin yung gamit yung mas importante kasi yung cotton na mga lumang t-shirts para na-absorb yung tubig. Na-absorb yung tubig sa openings natin. Kasi pag hinayaan natin matuyo ito, minsan sticky pa yung mga tubig na ito, nagbablock pa rin sa design natin. Kaya tinatap natin ang ganyan para ma-absorb yung tubig. Pagkatapos natin gawin yan, patuyuin lang natin yung screen. Pwede mo itong itapat sa araw o pabayaan mo lang matuyo. Or you can use also hair blower para matuyo ito. Ayan. Pabayaan natin matuyo. At pagkatuyo, lalagyan natin siya ng photo hardener. May mga photo emulsion katulad ng mga imported na wala na, hindi na kailangan ng photo hardener. Kung ito yung available sa area nyo, okay lang naman. Kaya lang ito lang talaga yung dinedemo ko kasi ito yung kabisado kong photo emulsion yung gumagamit ng photo hardener. Lalagyan natin ng tape yung edges para hindi lulusot doon yung paint. Packing tape lang ito, pwede naman yung scotch tape o kahit anong klaseng tape na magbablock lang dun sa paint during printing. Pagkatapos nitong taping natin, pwede na tayo magsimula magtatak. Kung meron kayong mga tanong, type nyo lang sa comments. Pilitin natin sagutin nyo. Eto, gagamit tayo ng shirt pad sa printing. Pinapatong lang natin yung t-shirts. Hindi na natin pinapasok yung sa loob. Ito yung squeegee. Then gagamit tayo ng block na water-based rubberized paint. Kung gusto nyo matuto kung paano ko minimix itong mga paints na to, pwede nyo i-click yung suggested video sa kanang bahagi ng video na ito. After printing, nag-set up ako ng mga chairs. Saka malapit lang sa akin.
para madali tayo makapagsampay at makabalik ka agad para mag-print. Importante na malapit lang yung sampayan natin kung mag-isa ka lang nagtatatak dahil mabilis matuyo ang paint pag matagal na babakante yung screen natin. Ayan, katulad nyan, tinabi natin yung screen, sampay na kagad natin para makapag-print ulit tayo. Kasi once naman na bakante na matagal yung screen natin, natutuyo ka agad yung paint dun sa design, nagbabara ka agad. Kaya kailangan mabilis ang kilos natin. Ayan, sampay na kaagad. Then, print na naman. Kung meron kang taga-sampay, mas maganda yon kasi mas mabilis ang kilos mo. Print ka lang ng print kasi may nagsasampay na para sa'yo. Ayan, tuloy-tuloy mo lang. Siya nga pala, mag-subscribe kayo sa channel ko at i-click nyo na rin yung bell para ma-inform kayo lagi pag meron ako mga bagong videos. Maraming salamat sa pagpanood ng video ko and sana madami kayong natutunan. Kung meron pa kayong gustong mapanood, i-type nyo lang dun sa comments below para magawa natin ng paraan. Kung bago ka sa silk screen printing, huwag kang masisiraan ka agad ng loob pagka palpak yung mga nauna mong ginagawa. Kasi pag nagtiyaga ka talaga, makukuha mo rin yung mga tamang techniques, saka magiging mas mabilis yung paggawa mo ng mga screens at pagpiprint mo. Hanggang dito na lang. Muli, maraming salamat at mag-iingat kayo lagi. Dito makikita nyo pati yung bakod ko, ginamit ko na ring sampayan. Pwede nyo ring gawin yun. Salamat.